Hi guys, welcome back to my channel. For today's vlog, namiesta kami with my friends Dodong and Gaga sa sitio Alongan Barangay Sagayen Asuncion Davao del Norte. Please join with me guys at tiyak mag-enjoy kayo sa inyong mapapanood. Okay guys, let's go!
Oo na to kay. Oh, da. Da. Sige. Kutsara. Sige. Ay, da. Ala. Wow, wala hindot mo di ano? Ha? Here ako nang ikuan. Chocolate cake, no? Choco moist. Nice kayo, Kim. Bilawin mo. Imo pong gitandog-tandog na buga. Da. Magkano si Kuan ba kay Grabe? Ay, lawi siya. Pagaling ka Gitandog-tandog. Guys, kung kayo ay bago sa aking channel, please don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para updated kayo kung meron akong bagong video. Shoutout sa mga taga-Alongan, especially to Alit Alonzo. Salamat sa warm welcome, lalong-lalo na sa masasarap na foods. Sobrang nabusog kami at nag-enjoy. Lastly, yung mga magagaling na dancers natin na nag-showdown. Pinasaya nyo kami guys. Salamat kaayo.